Welcome to the TBB Show. My name is Camille Fornella and I am the Budgetarian Bride. Our first episode is about how can the Budgetarian Bride help you? Para ito sa mga newly engaged at sa mga bago pa lang nakakakita ng page, ng group, gusto ko lang ipaalam sa inyo kung paano ba nakakatulong sa mga nagpaplano ng kasal ang TBB. Okay, first, my name is Camille Fornella. I am 29 years old and I got married last May 18 sa Pandi, Bulacan. Okay, para lang may idea kayo kung sino yung nagsasalita. Alright, so, ang question number 1 is how the Budgetarian Bride started. Actually, this is unintentional. After the wedding, I started posting my realizations and nire-review ko yung mga suppliers ko. Especially yung mga nagustuhan ko talaga yung services nila. Like, 'di ba, yung sa coordinator, sa wedding gown. Ito yung mga hindi naman sila sobrang mahal. Pero, for me, sulit. As in, nandun yung value for money. Kaya, gusto ko silang i-recommend. Kasi marami rin akong nakikita sa mga friends ko na ikakasal sila. So, ayun, sa personal na Facebook account ko, wala pa kasi akong page before. So, gusto ko lang makatulong sa mga friends ko talaga. Kaya, nagpo-post ako. Kasi, during my time, nahuhula ako. And, yes, totally clueless din ako. Pero ayun, after the wedding, parang ang dami kong realizations. Ang dami kong, sana pala ganito yung ginawa ko. Sana pala. So, ayun, wala nang bawian kasi nangyari na. Kaya, dito nag-start yung The Budgetarian Bride. Plus, isa pa sa problem ko before, parang walang Facebook page or group para sa mga kagaya ko. I mean, yung mga ordinaryo lang na brides. Kasi when you look up on Facebook before, ang makikita mo lang yung mga pang-magazine, yung mga pang-Instagram, yung mga pang-promotional na pictures about wedding. So, sabi ko, bakit ganun? Parang wala naman yung para sa mga bride na katulad ko lang. Because you work 5 days a week, tapos 2 days lang yung time mo para magplano ng kasal. Tapos you have a very limited budget. Okay? So, hindi na siya sobrang liit eh. So, 200 to 300,000, di ba? So, ayun, parang feeling kasi natin before kapag ka sinabing wedding, everything looks so perfect, di ba? May isip mo para siyang fairy tale, may isip mo yung magagandang ball gowns or mermaid gowns, yung mga pang sana all moments. So, walang nagsasabi ng realizations like, ang hirap-hirap palang gumawa ng guest list, na magastos pala, na yung bonggang reception na nakikita mong may magandang ceiling, milyon pala yung halaga nun. That's when I realized na people need to hear about this based sa point of view ng isang bride. And I think that's the perfect timing kasi wala nang gumagawa nito. Walang nag-e-explain ng mga behind the scenes na nangyayari during wedding planning. So, dito nag-start yung The Budgetarian Bride. Yung mga na-experience ko, dito ko pinopost and hoping na may matutunan kayo and makarelate kayo at ma-assure din yung mga brides na hindi kayo nag-iisa sa ganitong journey. Okay, so question number 2, ano ba ang ibig sabihin ng budgetarian? Okay, yesterday may nagtanong nito sa Facebook group namin. And there are 3 things kapag ka sinabing budgetarian. First, you have to work within your budget. Okay? Pag sinabi nating the budgetarian bride, hindi ibig sabihin na 50,000 or 100,000 lang yung budget. Okay? Wala tayong definition or ceiling pagdating sa budget. Pwedeng 1 million yung budget mo or 2 million pesos yung budget mo and still budgetarian ka if you maximize that budget. Okay? And second, hindi mo sinasacrifice yung quality. Okay? Yung iba kasi pag sinabing budgetarian, pinakatipid, pinakamura. Personally, my opinion on that is I'm after the sulit kaysa dun sa tipid. Because may mga weddings na tinipid and alam mo yung itsura niyang tinipid. Okay, meron namang sulit, yung mga hindi mo iisipin na ito pala ay ganyan lang kamura. So that for me is a sulit. Maganda yung quality niya without sacrificing so much yung price. And number 3, para siya ay maging budgetarian, minimal stress. Okay, so dapat within the budget,
hindi masasacrifice yung quality, at the same time, minimal yung stress mo. So, kung sasabihin mo na, edi DIY na lang natin lahat ng kasal, lahat ng gagamitin sa kasal. So, worth it ba yung stress? So, I think, kailangan it's a balance of these three things, okay? Within the budget, good quality, minimal stress. So, for me, that's the perfect definition of a budgetarian bride. Hindi yung sobrang mura. Okay, number 3, how can the budgetarian bride help you? So, sa mga ngayon pa lang nag-subscribe, sa ngayon pa lang nakakita ng page or ng YouTube channel, maraming ways para matulungan kayo ni Budgetarian Bride. So, first, sa page pa lang, hanapin nyo lang sa Facebook, The Budgetarian Bride. Okay? Dito, pwede mong unang-unang i-check yung pin post. Sa pin post, dito mo makikita, ito yung pagpunta mo sa page, ito yung unang-unang post na makikita mo. Okay? Ano po ang meron sa pin post? So, doon sa pin post namin, makikita nyo po dyan yung pinaka most asked questions ng mga Filipina brides. First, ano yung mga RSVP? Ano ba yung unplugged wedding? How to deal with unsolicited guests? Or, how to deal with unsolicited opinions? Yung mga ganitong bagay, ito yung mga dinidiscuss ko in detail and taglish naman siya just to explain it better para sa mga Filipina brides. Ano pa po ang makikita nyo sa Facebook? So, daily nagpo-post ako sa Facebook. Marami kayong makikita dyan. Meron din tayong mga relatable na memes kung ano man yung mga pinagdadaanan ng mga brides. And we also have there yung mga patingin posts. Ito yung patingin naman ng wedding gown. Okay, so bakit po tayo nagpo-post ng mga ganito? Kasi gusto ko makita ninyo or ma-visualize ninyo from other brides' experience kung ano yung itsura talaga nung gown nila and pwede nyo silang kausapin, tanungin saan nyo po yan nabili, magkano po yung ganyan. So, sabi ko nga sa inyo, wala kasi tayong nakikita talagang mga itsura ng mga bagay sa ating regular brides at hindi pang magazine yung budget and hindi pang magazine yung katawan, yung itsura. So, dito, I want to show inclusivity na kahit ano man yung gusto mong wedding, we can make it happen. Okay? So, hindi lang basta yung traditional na wedding yung acceptable. Any kind of wedding, acceptable yan. So, ayun, sa mga patingin posts, you can see there a lot of inspirations and idea. We post that every 8 a.m. sa page. Next, paano ka pa matutulungan ng The Budgetarian Bride? We also have exclusive Facebook group for brides and grooms. Pwede kang mag-join dito if you want to be surrounded by supportive people. Again, I'm very, very happy and proud of our group because they all care, okay? So, bawal dito yung mangbabash or magsasabi ka lang ng sarcastic comments. We really encourage here yung mga helpful answers and sharing from fellow brides-to-be. Next, we also have Twitter. Ito yung mga mabilisan lang, mga wedding hugots. Although, karamihan naman sa Twitter, sinishare ko rin yung mga hugots natin sa Facebook. Next, we also have Instagram. Sa Instagram, ano po ang makikita nyo? Dito makikita nyo yung mga motif naman. For example, ano ba ang itsura ng yellow and blue pag pinagsama? So, we have samples of that sa Instagram. And then, we also have a YouTube. Ito lahat mahahanap nyo with our name, The Budgetarian Bride. Okay? So, sa YouTube, ito naman yung mga video version ng mga tips. So, ang mataas yung views namin. It's around 23,000 views na. Ito yung mga murang wedding gown sa Pandibulacan. Meron dyan 8,000 to 10,000 pesos. Okay? Dito sa disenyo pandi, dito ako kumuha talaga ng wedding gown ko na ball gown, 10,000 pesos lang siya. Kasama na yung mga accessories niya. Like pillows, yung aras, yung cord, yung garter, and may free na siyang simple na robe. And then next, pwede ka ring mag-subscribe sa thebudgetarianbride.com sa website. Okay, ano po ang makukuha kapag nag-subscribe kayo? Okay, so first, upon sign up, meron kaming free wedding color guide. Libre po yan. It's a PDF version. And then, after that, meron kang matatanggap na series of emails. It's about tips
and mga tipid tips, wedding stories from me doon sa email mo. Daily yon. And then, of course, kung ayaw mo nang maubos yung time mo, nagmamadali ka, you can have our ebook. It's called Wedding Planning for the Clueless Bride-to-Be. Again, makikita nyo po yan sa website, sa thebudgetarianbride.com. Okay? So, you can buy that ebook and it's very easy to follow. Step by step yan. 6 months wedding planning guide. So, pag binasa mo yan, you will get the basic idea of how wedding planning works here in the Philippines. Bagay ito dun sa mga may 6 months or more pa and nagpaplano kayo ng church wedding dito sa Philippines. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong nyo doon on how can the Budgetarian Bride help you. If you still have any questions, pwede kayong mag-send sa akin ng email, ng message, or chat. Okay, number 4 question. Paano po ba magsimula ng wedding planning? So, ito yung isa sa pinakamadalas na tinatanong sa akin ng mga nag-send ng email. So, if you want to get started with wedding planning, first you have to set the date. Okay? Kailan kayo ikakasal? Because hindi ka makakapag-book sa mga suppliers kung hindi mo pa alam kung kailan yung wedding date ninyo. So, you have to consider a lot of things pagdating dito sa date. Kung ano yung gusto nyo, kung meron ba kayong special date, kung meron ba kayong pinaniniwalaang pamahiin, up to you. And then, second is budget. Okay? So, nalaman nyo na yung date, nakapag-set na kayo ng date. So, mako-compute nyo na yung budget. Okay? Kapag sinabi natin kasi na budget, computein nyo na kung sweldo ba yung panggagalingan, meron ba kayong pinag-iipunan, meron ba kayong ininvestan na lalabas ng ganitong date, whatsoever. So, yung budget, kailangan mo siyang iset. Again, dito ulit magdedepende. Yung mga suppliers kasi na ibubuk mo. Baka mamaya, yung gusto mong supplier pala ay 100,000 pesos, tapos ang kabuang wedding budget nyo na ay 100,000 pesos. Diba? So, mahirap magplano kung hindi mo alam yung budget mo. And then, third one, of course, you have to list yung mga possible guest mo. So, maglilista ka talaga ng pangalan ng guest list mo. Kasi, ayan yung tatlong kailangan mong ibigay sa supplier before you can book them. Yung date, yung budget, then the guest list. Okay? So, importante maset mo yung tatlo na yan after engagement. Kasi dito talaga magbe-base yung plano ninyo. Baka mamaya yung venue na kukunin mo ay para lang pala siya sa 100 person. Then, paglista mo ng guest list mo, 300 pala yung bisita ninyo. So, mag-uulitan kayo. So, to avoid yung mga ulitan na ganito, ito yung tatlong una mong ipe-prepare. The date, the budget, and the guest list. Okay? And then number 5, paano po makakatipid sa kasal? Ayan. Ito yung next na marami ring tinatanong sa akin. So, marami tayong ways para makatipid sa kasal. So, ang advice ko is first, you have to define your priorities. For example, sa akin kasi hindi masyadong importante yung vintage white na bridal car or hindi importante sa akin na meron akong sobrang taas na wedding cake. So, ito yung mga bagay na una kong titipirin. Kaya, sa amin, yung bridal car namin, ginamit namin yung sasakyan nila hubby na kulay pula. And it's okay for me kasi hindi yun ang priority ko. Okay? So, hindi ko masasabi na lahat tayo tipirin natin yung bridal car kasi there are brides na gusto nila ever since pangarap nilang nakasakay sila sa vintage na white car during their big day. So, hindi applicable yung ganong tip para sa lahat. Kaya, for me, you really have to define kung ano yung mga non-negotiables mo. For example, gusto mo talaga ng magandang wedding gown. So, kung willing kang gumastos for the wedding gown, merong mga bagay na kailangan tayong tipirin. And that's very important. You have to define that. Ano yung mga bagay na hindi mo pwedeng tipirin. So, I suggest wag mong titipirin ang photographers because they will be the ones to capture your lifetime memories. Again, mahal magpakasal. So, kung hindi mo na gustong umulit ng kasalan, make sure yung kukuha ng pictures ninyo ay professional talaga and hindi mawawala yung copies ng picture ninyo.
And then second for me, syempre yung food. Because alam naman nating lahat, kapag umattend tayo ng kasal, ito yung number 1 na naalala ng mga bisita. Kung masarap yung food, kung nabusog ba sila, or kung meron silang favorite na dish. And syempre tayo as a bride, gusto natin maganda yung feedback. So ayun, wag mong tipirin yung food para sobrang ganda talaga ng feedback nila. Okay? And then for me, para rin makatipid ka, you have to learn how to say no. Kung matagal ka ng follower ng TBB page, sigurado ako ilang ulit mo nang nabasa from me, yung mga hugot tweets ko, yung mga post ko. You really have to learn how to say no without feeling guilty. I know the feeling, 'di ba? Mahirap mag-no, parang ano pong gagawin ko? Kinorner ako ng kaibigan ko, nag-message siya bigla sa akin na pupunta raw sila sa kasal ko, isasama niya pa yung baby niya. So, ayun na, awkward na yung situation, nahiya ka nang magsabi ng no. Okay? For me, you really have to learn how to say no. Or, totally iiwasan mo sila. Kung ayaw mong malagay sa awkward na sitwasyon, ikaw na yung iiwas. Kasi, may mga tao talagang ganun, hindi natin mapipilit, di ba? Although, may mga tao rin naman na talagang kaya nilang magsabi ng no without feeling guilty and kayang-kaya nilang panindigan kung ano man yung decision nila. But not everyone is like that. I understand. Kaya for me, talagang ikaw yung mag-a-adjust to get that eh. Hindi mo talaga pwedeng asahan yung ibang tao. Ikaw talaga yung magkocontrol ng emotions mo. So, for me, kung gusto mong makatipid, you have to learn to say no or else, gagastos ka. So, ayun yung option mo. Hindi pwedeng yes ka ng yes tapos gusto mo pa rin makatipid. Mahirap yon. Mas stress ka talaga. Okay? And then, isa pang way para makatipid is you have to be very, very honest about your budget. So, nung kasal namin, actually, dapat hindi na kami mamimigay ng mga souvenirs kasi out of budget na siya and hindi ko rin siya priority. Plus, meron ng free na photo booth sa aming catering package. So, when mother-in-law insisted na dapat meron daw talaga kaming souvenir, sinabi namin yung situation namin na hindi na po kaya yung additional 6,000 pesos to 8,000 pesos para sa wedding souvenir. And we think okay na yung photo booth. So, by being honest, sabi ni mother-in-law, siya na daw yung magbabayad for our souvenir. Okay? So, naging honest kami. Hindi namin sinabi na, sige, kaya yan, tanggapin natin. Tapos, tsaka tayo mamroblema kung saan natin hahanapin yung pambayad. So, una pa lang, ayaw talaga namin ng stress. Kaya, we stand firm. Sinabi namin, honestly, okay? Pwede ka naman kasi talagang maging honest without being rude. It's how you deliver. Wag yung pag sinabi mong, no, ayoko. 'Di ba? You have to say it respectfully din. Again, wag tayong sisira ng bridges just because of wedding planning. Stress ka lang, you just take a deep breath bago ka magdesisyon, bago ka magsalita ng masakit, magsalita ng masama. Isipin mo that wedding is just one day. Yung pinagsamahan nyo matagal na. Lalo kung family, you have to think really, really hard before you say something bad or say something rude. Kasi forever na yan sa family. Okay? So, wag tayo masyadong magpapastress. And then, eto na nga ang ating question number 6. Paano po maiiwasan ang stress? Alright, so this is the last question for our episode. Unang-una, sabi ko nga, kailangan ikaw na mismo ang umiwas sa mga tao or sa mga bagay na nagpapastress sa'yo. Una, kung meron kang kaibigan na alam mo naman na pag nakikita kayo ang bukang bibig niya, uy, kasal ka na, invited ba ako? Invited ba kami nila ganito, ganyan? Yung mga barkada ba natin lahat ay pupunta? So, kung alam mo naman na mangyayari yan, kaibigan mo yan, I'm very sure you have an idea kung sino yung magsasabi ng ganyan, kung sino yung mangungulit sa'yo. Kung ikaw ay may idea na mangyayari na yung isang bagay, you just have to stay away from them. You really have to distance yourself sa mga bagay at tao na magpapastress sa'yo.
Because I'm telling you, wedding planning can be very, very stressful. Kaya kailangan you help yourself din. Iiwas mo na yung sarili mo. Kahit sabihin mo na, hindi naman ako magpapastress sa kanila. There will come a point magiging awkward yung conversation and you will wish, sana pala hindi na lang ako nakipagkita or what. 'Di ba? So ito, you are taking control of your emotions. And by being responsible with your own emotions, ikaw na yung lalayo sa mga bagay na magpapastress sa'yo. Kasi hindi mo yan kailangan pagdating ng wedding planning. Gusto mo magiging magandang bride. Okay? Kaya iiwas tayo sa stress. And then number 2, na advice ko, kung merong mga unsolicited opinions, actually ito yung isa sa biggest concerns ng mga bride. Marami pong nagsasabi ng kung ano-ano, ang daming nagsasuggest, bakit daw hindi ganito, bakit hindi ganyan, sana daw ito yung kinuha ko, sana ito daw yung binili ko, yung date daw dapat may bilog, or whatsoever. Okay? Paano po maiiwasan yung stress sa ganon? For me, kung hindi po siya magbibigay sa inyo ng pambayad sa sinasuggest niya, pwede mo naman yun i-disregard. Okay? Yung iba kapag sinabihan mo ng no, whatsoever, hindi pwede yung ganyan, mas magi-insist sila. So if you can smile at them at pwede mong sabihin na sige po, pag-iisipan ko po, just to end the conversation respectfully, hindi ka maging rude, you can say that. Okay? Kung wala sa personality mo yung magsisay no on the spot. Okay? You have to say na sige po, pag-iisipan ko po, titignan po natin kung kaya or pasok po yan sa theme namin. Okay? You're not, you're not responsible for their suggestions. Okay? Kung ano yung gusto mo, follow it. Kasi sinasabi ko na sa inyo, kung susundin mo isang beses yung sinasabi nila, kung pagbibigyan mo isang beses yung request nila, thinking na, baka pag pinagbigyan ko siya isang beses, hindi na siya mag-request ulit. Well, I'm very sorry, pero kapag pinagbigyan mo yan, hindi yan titigil. But it's like an invitation for them na, ay okay lang pala, na pwede naman pala akong magbigay ng suggestion, sinusunod niya naman pala ako. So the first ever suggestion na hindi mo nagustuhan, learn to say no, iwasan mo na yung tao na yun, or kung hindi mo talaga kayang sabihan ng no, diretsahan, iwasan mo yung tao na yun the next time. Okay? And then, isipin mo rin, what if yung mga nagbibigay ng unsolicited opinion ay ikinasal naman? Yun bang suggestion mo ay pakikinggan nila? Kasi kung sa kasal nila, hindi ka naman papakinggan, why will you bother? Bakit ka mag-i-stress ng sarili mo para lang makinig sa kanila? Okay? So, ganun lang. Kung tingin mo naman hindi masyadong big deal for them, wag mo nang dibdibin. And then, I also want you to remember na those people who truly care about you, yung mga true friends mo, they will always understand. Pag sinabi mo, hindi po pwedeng magsama ng jowa, hindi pwedeng magsama ng boyfriend on my wedding kasi ito lang yung budget namin. Kung ako tunay na kaibigan, maiintindihan ko yun. Hindi ako magdaramdam, hindi kita ipopost sa Facebook or hindi kita aawayin sa social media. Alright? And then, to avoid stress, you really need to stick within your budget. Huwag yung kukuha ka, ay ang ganda po kasi talaga nung picture, ay ang ganda po kasi nung grazing table, gustong-gusto kong may ganun sa kasal ko. Pero hindi mo alam kung saan mo kukunin yung pambayad. Okay? So isipin natin na, sige sa money dance na lang, magma-money dance naman kami. What if yung kulang mo pa ay 50,000 pesos, tapos yung money dance mo ay 10,000 pesos lang ang inabot? So, saan mo nakukunin ngayon yung 40,000 na kulang? Okay? Sisimulan ba natin yung wedding day natin or i-end ba natin yung wedding day natin na namomroblema tayo sa maghahagilap ng 40,000 pesos? Kaya for me, you only spend kung ano yung kaya mo. Kung ano lang yung pasok sa ipon ninyo. And lastly, para makaiwas sa stress, ito medyo mahirap. But you have to learn how to let go and move on as fast as you can. Okay? Kasi, wala naman tayong magagawa eh. Parang, for example, sa amin, ilang beses kami nagpalit ng abay because of
conflict sa schedule, may mga nangyari sa personal life, and wala akong control doon. So, kung magdudwell ako doon, iisipin ko na siguro hindi niya ako totoong friend kasi bakit siya nag-back out as abay. Siguro itong isa, ayaw niya talaga sa akin. Well, kung ganun ang inisip ko, feeling ko sobrang stress na ako kasi ilang beses kaming nagpalit ng abay. So, ano pong ginawa ko? Nag-move on ako. Okay, nag-back out yung isang abay. I asked her, final na ba yung decision mo? Yes, hindi po talaga ako makakapag-abay. Okay, the next thing na ginawa ko, naghanap agad ako ng kapalit. Okay, move on as fast as you can. Yung maliliit na bagay, wag mong dibdibin. It's not about you. Okay? Hindi lahat ng bagay ay umiikot sa'yo as a bride. Alam ko, very stressful ang wedding planning, pero don't take it against yourself, against them. May mga bagay talaga na hindi natin control. Okay? So, move on as fast as you can. Gawan mo ng solusyon kung ano pa yung kayang gawan ng solusyon. And then, let's proceed with the big day. Okay, huwag mo kakalimutan yung pinaka-reason kung bakit ka nagpakasal. Okay? It is to marry the person you love the most. I hope that's very clear to everyone. Alright, so I hope you really enjoy our first episode kasi ako nag-enjoy ako to share my ideas and my thoughts. And before we end, gusto ko lang magkaroon tayo ng mabilisang fast talk because I think very emotional tayo on the first part of our TBB show. Now, I want to share with you a quick fast talk lang para magkaroon kayo ng idea on how I think about some things. Yung iba related pa rin sa wedding, yung iba hindi na. Okay. So, for our fast talk, number 1, if you had unlimited funds to build a house that you would live in for the rest of your life, what would the finished house look like? Okay. So, kung talagang hindi issue yung yung budget, unlimited talaga, and imagination ko yung limit. Siyempre, ang gusto ko sa bahay ko may swimming pool. Tapos, yung swimming pool ko, meron siyang view ng mountains. So, alam mo yung view kapag ka nasa infinity pool ka. Ganon yung gusto ko. Tapos yung infinity pool ko na yun, gusto ko medyo warm kasi malamigin ako. Gusto ko naliligo ako with warm water. So, gusto ko yung swimming pool ko yun. Para siyang galing sa hot spring. Okay? So, sa labas pa lang yun. Pagpasok mo, gusto ko yung bahay ko, minimalist lang. Ang gusto ko, white and rose gold lang yung color sa bahay namin. Ayan. And then, syempre gusto ko malambot yung kama namin. Meron kaming sariling theater sa loob. Meron kaming parang up to 20 people na kasya. Diba parang yung sa Team Kramer, no? Ang ganda. And then, ayoko ng glass house kasi medyo malululain ako. So, gusto ko yung medyo covered naman siya. Tapos, syempre fully air-conditioned yon. And gusto ko meron ako malaking mirror sa bahay ko para pang OOTD, pang selfie, di ba? And then, there will be one room pang studio ko naman. Kasi nahihirapan po akong mag-shoot kapag may mga tumitilaok na manok, may tumatahol na aso, may ginagawang bahay sa kabila. So, ayun, gusto ko meron ako magandang studio for my vlogging, for my podcast, and para hindi ako namomroblema sa mga tumitilaok na manok. Okay? So, ayun yung pangarap ko na bahay. Next question is, what's your favorite drink? Mango shake. Okay. Ito. When people come to you for help, what do they usually want help with? Ano pa ba? Of course, about wedding. Karamihan sa tinatanong sa akin, mga personal questions. So, ito yung mga sinasagot ko kapag everyday na may mga messages sa akin. Ito yung mga binabasa ko sa email, sa chat. Ayan, mga personal questions about wedding. How to deal with their family, with their relatives, with their friends, with their husbands. Ay, sorry, groom pa pala. Next question, what takes up too much of your time? Of course, the Budgetarian Bride is taking my time, too much of my time every day. Although, hindi ko naman siya tinitreat as parang responsibility, but this is where I enjoy. By reading comments, by interacting with fellow brides, and by sharing my learnings from my own wedding. Ito yung umuubos sa time ko. Yan, pagsagot talaga sa email, sa questions. Ito, what do you wish you knew more about?
Actually, ang gusto ko talagang matutunan ay stock market, 'di ba? Syempre lahat naman tayo gusto nating magkaroon ng pera, 'di ba? With the least effort. Feeling ko lang sobrang kulang pa yung knowledge ko, and if I have the chance para matutunan ko pa yung stock market earlier in life, sana ginawa ko. But wala akong means before, hindi pa naman uso talaga yung internet. So, ngayon feeling ko parang unti-unti mo pa lang siya talagang maaaral. And then, what is the most heartwarming thing you've ever seen? So, sa The Budgetarian Bride, ang pinaka-heartwarming ko talagang nakita, it's about a wedding, syempre. Pero itong wedding na to, hindi siya yung typical na grand wedding. Ito yung nag-post ako ng patingin naman ng intimate and simple civil wedding ninyo. And merong isa doon yung talagang nakakaano siya ng damdamin. Nakinasal sila doon sa civil wedding siya. Tapos, si groom, hindi niya kasama yung parents niya and yung family niya kasi wala silang pera and meron pa silang parang against all odds na feel. But then, tinuloy nila yung kasal. Tapos, ang reception lang nila ay sa fast food chain. Can't remember kung Mang Inasal ba siya or KFC. Basta sa fast food chain lang yung reception nila. Pero ang reason kaya nila pinush through yung kasal is because they really want to prove to everybody na love lang is enough na para magpakasal ka. And I hope we all learn from them na hindi mo kailangan talaga ng bonggang-bonggang bouquet or ng bonggang-bonggang reception to make it happen. Kasi ang pinaka-reason naman ng pagpapakasal is to marry the person you want to spend your lifetime with. And the last question is, what is the most annoying question that people ask you? Ewan ko kung ako lang yung naiinis, baka kayo din. Pag may nagtatanong sa akin ng how, okay, ano po ba yung how? So, hindi ko po alam kung ano yung ibig sabihin ng how. Lagi ko po kayong pinapaalalahanan. Kapag magtatanong po kayo sa akin ng anything na related about wedding, you have to be very specific naman. Kasi, hindi ko po alam kung paano ko sasagutin yung how, question mark. Ewan ko, ako lang ba yung... I think it's very annoying. So, iwasan nyo rin po yung magtatanong ng paano kung pagkakasyahin yung 100,000 or 50,000 sa wedding. Kasi hindi ko naman po alam kung ano yung priorities nyo. So, bigyan nyo po ako ng context, bigyan nyo po ako ng specific na bagay para mabibigyan ko rin kayo ng specific na sagot. So, bigyan nyo po ako ng konting kwento, kung ano yung personal na concern ninyo. Kasi kapag tinanong nyo lang ako, paano po ba magplano ng kasal? Well, hindi ko po yan masasagot kasi hindi ko alam kung anong kasal ba yung pinaplano mo. Is it a beach wedding, garden wedding, church wedding? So, yun lang. Be very specific when you're asking questions. Okay? And please, wag naman kayo magsisend sa akin ng how lang kasi, ayun nga, I find it very annoying. So, that's it for our episode number 1. I hope nag-enjoy kayo and I hope maraming natuto on how the Budgetarian Bride can help you during this wedding planning journey. So, I hope to see you on our next episode kasi very excited na ako sa next episode kasi ang next natin ay tungkol naman sa mga intriguing questions na na-receive ko. Example, dapat po bang i-invite ang ex sa kasal? Okay, isa pa lang yan and marami pa tayong sasaguting intriguing questions on our episode number 2. I hope nag-enjoy kayo and see you on our next podcast. Happy preps!